kumakain na siya. Ano ngayon? March 7. Ano na pala kami? Fall? Autumn na tayo. Oo, kasi March na eh. Si Jan, March pa nag-start? March, oh. March. March, sure ka? Oo, February. Until February ang summer natin. December to February. Si Jan, kanina pa yung gising. Kasi nga, mamaya yung kanyang operasyon. Naligo na siya. Si Ayla, papasok. Ang mama niya busy. Wala akong tulog. Siya din pala, walang tulog. Meron naman konti. Maikli. Reklamo ko sana sa'yo, eh, ikaw wala pala. So, Wala hindi ko na lang. talaga. Okay pala. Okay lang. Naka 2 hours daw siya. Kung baliktad lang ako ng baliktad sa ano. Shit, ako wala eh. Wala. Hindi ako makatulog. Ay, hindi pa na. Hindi ako makatulog guys, pero kulot pa rin yung book natin. Gymnastic. Nagre-request siya ng gymnastic. So, iiwan niya sa akin si Inda tsaka si Ayla. Punta siya ng ihatid niya si Ayla kasi si Dan ihatid si Jan sa hospital. Si Dan naman talaga ang nag-ano nito, di ba, every morning. Oo. So, ngayon si Mami kasi si Dan may pasyente siya ngayon. Yung pasyente niya. Tinatanong ko siya kung kinakabahan siya. Hindi yun kinakabahan. Ang dami na palang operasyon niya. Ang dami niya ng operasyon dito sa shoulder. Na bumaba tong shoulder niya. Yung knee niya. Sanay na siya. Sanay na siya. Do you want cereal? Nakabihis na pala ako guys. Ang bilis. Ang bilis. Bilis ko magbihis kasi nga aalis sila. So mamaya pagdating niya, alis ulit kami kasi si Arlo may sports. Si Holly nakabihis na rin. Sasama daw siya sa'yo, Day. Yeah. That's alright. Kulot pa ang buko. Ay. Popcorn, share with your friends. May friend siya ngayon. Kulot pa yung buko, Day. Oh. No. Wavy pa. Okay na yun. Pinupunasan niya pa, Day. Sumuka. Nakikita kasi namin yung monitor ni Indy. Sumuka siya, pinunasan ni Dan. Palis na to si Jan. Kaya si Danny Boy. Kasi 7:30 na. Surgery. He already 10. Alas 20 pa yun. Oo, 11 pa. 9 o'clock pa. Kanina pa tayong gising. Tapos yun nga, pinatay niya. Pinapatay ko sa kanyang ilaw. Huh? The chicken? Yeah. I think that's what we're having for dinner. Or do you want to go out? Yeah. There you go. Hindi analis na may tapal sa tayo. Sabi niya. Hindi yan naalis na may tapal sa lahat nabuksan niya yung ilaw sa kupatay yung 39, hindi niya alam kung saan ipapatay yung switch off yung ilaw. Pumunta siya doon sa may doon. Ilaw na? Yun dito nga sa kay Indy sa changing table changing niya. Naka-close na yung door na. Pero sa inyo na ano? Hindi man. Diba? Pinapatay ko kasi umaga na. Yeah. Ay, sorry naman. Hello, madlang people, mabuhay. Ano na, B? Anong gagawin natin? Tayo lang dalawa ang may... si Arlo pa pala. Okay lang talaga yan siya. Iwan lang sa bouncer. As in, okay lang to kahit nasa akin. No. You know. Remember in Renmark? Remember? We slept together. Hawak-hawak ko siya nung natulog kami pareho. Ang tagal namin doon. Tagal din siya. Tagal natulog. Hindi na lang natin ito para sa dalawa din. Tatlo yung pinaprepare niyang baon. Yung sa akin, tatlo. Kasi may spray. Yeah. Ang cute niya eh. Bago na yun eh. Bili ko niyan. Wala na. Bago yun. Kaya yun na ilalagay ko sa itatapon ko na yung aking doon. Yeah. Marble. Maganda din. Nare-refill ko At lang. saka magaan. Yeah. Aesthetic. Oh, aesthetic po. Ganyan din talagang kulayan nila. No? Yeah. Hindi siya umiiyak. Sana hindi ka umiiyak. Hello, madlang people. Mabuhay. Eh. Kasi 7 o'clock siya Kasi 10 o'clock ka pa pala. Good luck to the doctors. Say, Baba, good luck to Daddy. Hindi naman nagta-transfer sa lipstick.
Say bye to Tito John and Dada. Hey, what Tito John sending a pressure Good luck, ma'am. See you. pressure on his ear. Good luck, Tito John. Good luck, Tito John now. See ya. Parang feeling mo, ano lang siya, pupunta lang yung GP. Maganda na eh, kasi hindi siya kinakabahan. Kasi kaya sige, ako, grabe. As in, yes, come on, baby. I give you this, come here. Come on, I give you this, come here. Yes, come and sit down here. We look after Indy first, okay? High five. High five. And then, can you get your sports? I change you. Yes. Wow. Finish your, finish this, Baba. Yes, we're gonna go sports. Oh no, Indy's crying. Oh no, Indy, I'm here. Then. You gonna go to sports with Kuya? Yes. You gonna go golf? Yes. Oh, what happened? Oh, what happened to your lips? What happened to your lips? Oh no. Nanonood kami ng... What are we watching, Arlo? Superhero. Umalis na si mama niya. So kami na lang tatlo. Hello, Indy girl. And pagbalik ni Race, alis din kami para sa sports ni Arlo Boy. So sumama si Holly kay Tita Race. Ito mamaya panju niya sa fit. Oh yeah. Alright, okay. Okay. Nakapag-ayos pa tayo. Habang binabantayan itong bata. Happy namin siya dyan. Nanonood siya ng TV. So yung book natin, ayan o. Ilugay ko kaya or itali. Kasi may pagka-curve pa naman siyang konti. Sinihintay lang namin si Race. Si Arlo ready na rin siya. Ito ang happy-happy. Nakapag-ayos tayo. And meron pala dito yung powder ni Absidy. Ito yung oat. So yun yung nilagay nating powder. Pero yung ginamit ko na cushion is yung Tiviant. Yung original nila. And sobrang bango ni Star Balm. As in, nilagay ko siya dito. Ang bango-bango niya. Parang ginagawa ko na siyang perfume. Although nag-spray ako yung aking Ilio na deep tea. And yung aking blush is from Stroke. Eto, sino ba to? Ladylike ang shade. Then, yung lipstick kong ginamit ay eto si Aphrodite ni Aqua Cream. So, yan yung ating linagay sa mukha. And, bago tayo naglagay ng cushion, syempre, nag-primer ni Tiviant. Yan. So, hintayin lang namin si Race and we're going. Dito na sila, oh. Hi, Baba. Put this in the bin, love. Thank you. Dito na pala kami sa kung saan mag-sport si Arlo. Tapos na dito, da. Tapos na natin. Nang Spider-Man, hinahanap mo dong. Mag-golf daw si dong ngayon, eh. Hoy, ano pala to? Feeding ano pala to? Feeding sports pala to. Dito na kami sa loob. Pero kain muna siya, oh. Don't play yet. Come here. Sit down here, boy. Sit down. Habang hinintay pa yung iba. Go with Ate Holly. Go. Get another ball. Go hit. Inayos niya pa yung paa. Yes. Go. Hit. Wrong. Ate Holly, you have to guide him. How to hold the golf stick. Ask Ate. Ate Holly, you can play here too, Ate. That one. Go play. Leave Arlo na siya. Yeah. Look at Ate Holly. Look at Ate Holly. Look at Ate Holly. No. See? Ano? Ate, give her dummy. Tapos ng sports. Spicy? Sour. Spicy raw yung strawberries niya. Punta kami ng Burnside.
Doon kayo mag-lunch. Anong oras na? 10:44, 11. Dito na kami sa Burnside and tulog ng ating Indy. Punta kami ng Sara. Meron ba? Iba yung print. Oo, ano lang. Parang, pasla ba? Ah, ang cute yan ate. You lost your other one. Si Holly, nawala niya yung kanyang ano. Nawala niya yung hat niya sa ano, Renmark. Nawala yung hat. Ito, parang oat yung kanyang kulay. And, maganda yung fit. Size S and medium siya. SM. SM. Small, medium lang siya. Kasi may sizes sila. Ang ganda. And eto, gusto ko tong isa. Maganda rin. Ay, wait. Ayan. May black na ako, diba? Eto, para siyang may pagka, ano lang, parang ash. Kasi may black na ako, diba? Yung sa aloe. Maganda to. Maganda yung fit niya din. Tingnan natin kung ano ang kukunin natin dito. Parang pants. Pants na style, pero yung material. Ganda rin ito. Siguro etong di ba, dalawan na. Yung cream, yung oat, hindi ko kinuha kasi may white na ako na aloe. Ito, wala akong kulay nito. May black ako. We'll see. Tingnan natin. Sukat lang muna. Madami. Actually, marami sila. Marami sila. Diba? Ito, maganda rin. Kaso wala siyang size. Ganda yung kulay niyang denim. Oh. Kaso walang size. Kalabas na kaming may bit-bit. Tingin lang pero may bit-bit na. Dito naman tayo sa Sara. Nagising na si Arlo. Ayun si Arlo. Napagod siya sa sports. Hi, Indy. Umiiyak siya kanina. Hindi nabas ko siya. Nag-fit ang mami niya doon. Ako bayad na ako. Meron tayong nakuha dito. Lagay niya na doon. Sa sink. Summer Friday? Ano? Summer Friday. Dito kayo sa Mecca. May gusto siyang kunin dito. Come on, find it. I don't know where it is. Find that ate. Lip tint? Is that lip tint? It's just like a lip gloss. Lip balm? I'll ask the lady. Do you have any Summer Fridays? We do. It's on that left hallway over there, the first lot of shelves. The lip balms, they're over there. Thank you. Doon, left daw, that side. So, alam nyo na pa nag-birthday to. Mga ganito ng ano nyo. Left side. Dito yung gusto niya. Lip balm here. There, Baba. Oh, maybe this one. Ano, what's the name? Summer Fridays. Summer Friday here. It's a mirror. Ayan daw. Buti na lagi ako dumiretso. Ayan, Summer Fridays here. Oh, okay. These are the ones. Which one? That's so good. Wait, is it red? Is it that one? Yeah, that's don't put in your lips. Just. That smells good. You can put in here, This is Baba. hot cocoa. Hot cocoa. Don't put on your lips. Yeah. That's the pink one. How about try this one? They cost $39. Huh? They cost $39. 39, yeah. Can I get two? Just one because that's too big. It's like minty. Yeah, so which one you want? The pink one? Which one? This one? Reddish. Put in your hair. It's up to you. Again. That one? Wait, I'm gonna blend. Nagbago na naman yung isip niya. I'm gonna blend. Okay. Try it there. And blend. It's up to you.
one? I don't know. It's up to you. What do you want? And smell. Yung gusto niya is yung pink. Ang amoy niya ay popcorn. What's that? Popcorn what? It was pink sugar. Pink sugar. How about that one? Cherry? So it's up to you. Which one? Nalilito siya. Come on, because I'm hungry. Kasi sabi ko isa lang ang kukunin niya. What does it do? That's that. No, that's not lip balm. Which one do you like? I don't know. That's yours. I like boyfriend. For the smell, I like the red. For the smell, I like the pink. For the color, I like the red. Oh, that's right. Gusto niya yung kulay red, pero mas gusto niya yung amoy ng pink. I don't know. Wow. Okay, come on, hurry up. I'm hungry. Gusto niya yung kulay red, pero mas gusto niyang amoy ng I think I popcorn. have to go to pink. It's up to you. Ay, bago na naman ang isip. It's up to you. Kasi sabi ko, Did you smell this one? mas gusto niya yung This is smell. puppy. Oh. Put in your... It's up to you, Baba. You like that? Blend. It's up to you. What's the smell? You like the smell? I think I'm going with puppy. Alright. O, diba? Yung pinagpipilaan namin, popcorn or kaya yung... What? Puppy. What's this? Cherry. So, ngayon, puppy na lang. Alright. Okay, let's go. Baka magbago na naman ang isip niya. Is it the one? Okay, thanks, Mama. Nandito si Sis. Hi guys. Mag-shopping, kain muna. Naka-ano na? Ayan, naka-meka na siya. Naka-order na ako. Curry yung akin kay Holly, hearty rice bowl sa Vietnamese. Okay, ayan na yung kay Holly. Ano sa kanya? Rice bowl. Beef. Akin, what you call this? Curry. Kain tayo, guys. Try it, Baba, if you like it. Yeah, try it. Yeah, dip in there. Na? Kain tayo. Yeah, same. You get it the same as mommy, rice noodle. Ha? Ay, tulog si ano. Ito na, it's a rice bowl. Ano nabili mo sa Zara? This is curry. Let's do a Zara haul. Ano? Zara haul Yung yan. top nga. Yung top. Siya, ang dami niya lululemon eh. Ayun mo. Yung top na plain lang. Na hindi masyadong fitted. Tapos yung just rice noodles. Naubusan sila ng rice eh. Sila na talaga naubusan ng rice. Naubusan sila ng rice. So kapag may nag-order ng rice noodle, o rice Wala bowl, na. wala. Here, Arlo, here. So, yung mga Mga ano lip gloss lang. guys. Kaya talaga ng bayan ng lip gloss. Ito yung pili, alisin lang yung mga Mine spicy. pili lang ako ng rice. Yan. Nasa siya. CR lang. Tapos na kami kumain. Yeah. Dito kami sa Kid. Ito, gusto ni Holly pero ito try niya. Pero parang anong kasi tawag nito? Malaki yung malaki yung skirt. That one is nice. Yeah. What size? Malaki. Kaya ang cute niya eh. What's 7 and it's not 7. Ah, is it big? Find something that right size. May maliit, may sobrang laki naman. That one, Baba, look, rocket. That one, what's that? This one, the rocket. Yeah. Wala siyang manap na damit, so ang nakita niya ay yung mirror. Ayan. Ayan na si Holly. Si Arlo din meron torch. Wala silang nahanap na damit. How are we gonna do this? Happy siya dyan sa mirror niya.
The torch. Bumalik kami sa Zara, pero punta kayo sa Kids. Tingin tayo ng damit. Go to one. One. Yeah, thank Let me see you. your torch, Arlo. Show your torch. Bang, bang. No, not there, Baba, not there. Naalala ko yung sarili ko dito. Asan ka na, ate? Ano yan na? Yeah, mayroon pa siya. Ay, ayan na. Gusto niya mga crop top. Crop top siya. That one, the black one, the black with the long sleeve. Baba, summer is over. Ay, maganda din. Ito, ang ganda sana. O, kaso, pang baby naman. Grabe naman. Kung may gusto ka naman, wala kang size. Ano na? Ang ganda. Ay, cute, no? Para yung sa atin, sa Pinas. Magbe-birthday to, eh. Sabi ko, bilang ko na siyang gift dito. Okay. What do you want? Dinosaur. This one, no. This is not for sale. Pokemon. Pokemon pala. I'm so sorry. Pokemon. Ewan ko, sorry. Dong, go. Look at the superheroes. Come here. Here. Superheroes there. Go. Here. Ganda rin nga yun. Oh, come on, Arlo. Superhero, come on. Oh, which one? Ito, terno pa. Pang winter. May ano sa gilid, sis, yung web. Oh. Terno ata. Oo. Go, Dong. Anong gusto mo, Dong? Hurry up, Dong. Anong gusto mo for your birthday? Ang cute man niya. Doon. Dong, oh. Ito daw. Anong size niya? Ang cute niya. Ano niya? What dinosaur is this? Oh, yung cute. No. No? Triceratops. Right. Okay, anong size? Yan, oh. May t-shirt din daw. May t-shirt din. Ayan, oh. Ang ganda rin to. Malaking size din. Oh, tulog na naman siya. Kasi dadamitan mo pa siya. Hello, up. Ay, parang Puma. Ito. Huwag naman yung sobrang liit. Ito ba? Ganda yung kulay. Ang ganda din. Parang pajamas. Ayan, maganda. May pants din, Day. May pants din. Kasi maganda kasi kung i-pair you like yung black or yung No, yung iba. Oo, pwede. Yeah, true. Oh, ang ganda ang outfitan. Dong, try mo yan, Dong. Ito na lang. Wala, yun yata ang today. 3 na to. 3. Parang Arlo, come on. Yan, ang ganda. Bakit? Ano yung jeans? Anong ginawa niya? Punta kami nga sa Wainan. Ito sa may gender. Oh. Nalalaglag yung... Si Arlo, ayan, ito regalo natin kay Arlo. You want this one? Anong size? 8 to 9. Just the slaves, but okay. It's alright. Can just put, eto dahil gusto ni Holly. Ganda, no? Try mo. Can you put it on? Okay. Bigger. Yeah, that's small. 8 to 9 na yan eh. Maliit. Oh, mayroon siya. Which one? Maybe kind of the same, but Yeah, that one is bigger. This is better. this one. Is this fit, Mom? Na yung print nito mas malaki. Yeah, ate. It's a bit big. What size? It's big. So it was, Ay, ano mga if be? I'm cold, I can just wear that. No, ano pa size to? 9 to 10. Okay na, kasi 8 na siya eh. Oh, okay na. Okay na yan, okay na ate. Alright. That's good. Gusto niya raw to. Crop top. Get it. What size? Just like this because I want to kind of look 8 to 9. Can you try it? Pambaba. Put that one. Take the hanger off. Just leave it there. And this one. Careful. Okay. That one. And this one. Amazing, isn't it? Naaliw siya.
Alright? Okay. Sold it now, I think? Yeah, just help me. Yeah, take the this one. I need to do this one. Ah, that's good. Thank you. All good? Oh, good. Okay, put it here, Baba. This one. I don't know where to put this baby. Take the hard. Just put it here. Okay, we're done. Okay, hindi pa kayo tapos? Yabang nyo kasi ang liliit ng baywang nyo. Pumasok pala kami dito sa Lorna Jane. And then, yung dalawa, ayun, nagtatago na. Kanina pa kami dito. Nagsukat din to. May nabili na to. Yeah, may nabili na ako, guys. Si Ray's nagsusukat. Hindi ako, kasi ang dami kong ganyan. Dami ko ng mga ganito. Iba-ibang ano. Naganda rin yan. So, dito na pala tayo sa bahay nila Ray's. Ayos ko lang kaya yan. So, si Dan umalis. Na-vlog ko ba? Umalis si Dan, tsaka si Holly, tsaka si Ayla para pick upin si Jan kasi tapos na yung operation ni Jan. And, darating na sila mga 5:30. So, i-haul ko sa inyo yung nabili natin. Nakita nyo na to. Ito yung, yan, light lang siya. So, pwede siyang ganyan. Tapos, kulot-kulutan ang buhok. Bagay din. Eto, gustong-gusto ko tong kulay na to. No? Ganda ng kulay nito. Kasi may black ako. Ito parang ash lang. And si Holly, siya na lang. Alam niyo naman yung kinuha niya. Siya na lang ipaano ko niyan. Ito yung sa kanya sa seed. Ayan, siya. So, nakita niyo naman yan. Pero, tingnan natin kung paano niya yung kinuha. And eto, mag-birthday kasi si Arlo. So, wala pa tayong regalo. Kaya binilhan na lang natin siya dun sa Zara para masukat niya rin. Ayan, ang cute nito. Naka-display to dun sa ano, sa manikin. Ang ganda. Hindi sila talaga match yung terno, hindi. So, minachi-match na kasi green din yan. Ang ganda. So, itong regalo natin kay Dudong. Happy birthday, Dong. And kay Ate Holly, eto. Dapat pala si Holly pinahol natin ito. Ayan. Ayan. Crop top. Gusto niya raw yung crop. And yung akin, sa Zara, ganito. Ano lang ito? Magkano lang ito? $17.95. Ang dami ko ng mga paganitong sando. May H&M din tayo. Tapos, eto black. So, same lang sila. Iba lang yung kulay. So, yun lang naman yung nabili natin. Yan lang. So, eto. Bumili rin ako ng cashew nuts. So, yeah. So, si Sisi magluluto siya ng dinner namin. Chicken yung dinner namin. Nandun siya sa kusina. Pinag-prepare niya na yung dinner. Hindi kasi kami lalabas kasi si Jan, di ba? Operado. Ilagay na natin to sa ano, sa bag kay Dudong. Kasi ito kay Dudong. Dito na lang kasi yung bag kay Holly. Lagay natin yung damit niya. Happy birthday, Dong. Kay Holly ko. Sa kanya yan. Sa mga bahala niya. Ay, ang galing nila. Binalatan na nila. Very good. Ang Pinili ko yung balat na. meron good. Very good. Kasi I hate balating that.
Alam mo ba, madali lang? Ikat mo lang siya. Tapos, ano mo? Buting ng kutsilyo mo, ano, kaysa compare naman yun sa ating, ano, hindi man yung bahay. Brent, what? Sila meron sila. Oven din? Open na yun. Sila, dalawa yung kanya. Si John, a little bit hungry lang daw. Oo. Pero Pero pag, dalawa pa din yan, John. ewan ko sa kanya, depende sa hindi ko alam kung anong a little bit hungry niya. Pero a little bit hungry like a monster before. Baka kasi yung a little bit. Kasi mga bata gusto din ito. Last time yung nilito ko ito, wala. Hindi ako pinili. Kaya lang, free night ko yung this time ko, first time ko yung bumili ko. Magka-crunchy din yan. Baka first time naman ako para mga ilang beses ko itong luto. Pangalawang beses ko naman ito. Grabe mga first. So first time natin ito sa yung bumili. Unay, sa ano ko na lang to? Kasya yan, di ba? Sa isang ganyan? Feeling ko. Okay, so sa air fry na lang to. Para, dalawa up and down? Sorry, dalawa pala yung oven dito ni sis. So sorry. Ginagayak ko na po ang ating mga gulay. Gayak ba yun? Basta binabalatan ko na. Oo. Anong gayak mo? Gusto ko na sana siyang mag-dry. Mag-dry nga. Ikalagay mo sa ano. Kasi maganda yan dry. Kasi para crispy. Yun din yun. Dapat dry yan. Pwede mo naman i-fry. I-fry mo na din para ano. So ano, mag-fry na ako ngayon? Okay na Okay, oo. Para ano na sila. Pero kahit i-fry, mas maganda pa yung dry. Kaya nga, oo. Ipat dry mo na lang, pero maganda air dry. Bilad mo, ang init sa labas. Pwede? Hindi. Hindi. Ano yan? Daing. Laundry pala ito. Daing pala yan? Binila ko manok sa Binila sa daing pala. Anong lasa to? Naka-pressure din kasi ang concern. Dapat daw ready na. Ready na. Nag-relax lang kami doon. No? Pero si John, just a little. Pit. So, 3, 6, 8. Okay. Hindi ba kasha 6? Kasi kailangan ano. Okay na lang ito. Okay na. Yeah. Kasi hindi makasya kung dito. Actually, gusto ko talagang mag-oven para matry ko din. Yung kanila lang yung ipa-fry ko. Masarap din talaga kasi ako oven talaga ako pag ganyan. Crispy. Gustong-gusto yan ni Jan din na ano. So, i-fry ko lang yung iba i-oven ko. Oo. Gusto ko i-oven. Kung nagmamadali sila, sir, i-fry mo na yan. Dito lang yung... Pero sa atin, ilagay mo sa atin sa ano, Bing? Muna dito sa ano para mag-dry kasi hindi pa naman tayo. Hindi natin ilalagay ko. Bakit? Gusto mo bang i-ano ko na yan? Hindi. I mean, akala ko na lulutuin mo na yung kanila agad-agad. Uy! Tama. Wala pa nga. Hindi pa nga ready. Ito yung ano ko to. Meron kang ano, baking pan or any glass. Pwede kong i-roast sa oven. Grabe naman, dami yan tulog kanina. Nahiwa ko na guys. So, alam nyo na to, mga nilalagay natin, paulit-ulit na lang. Yes, minimix mo muna dyan. Lahat ng herbs na mayroon kayo dyan, pwede. Rosemary. Tapos ilalamutak mo lang doon. Gagawin mo. Kailangan ilapag kita. Saan? Say good night lang kita guys. Good night. Good night. I'm gonna sleep. Flying kiss.
Flying kiss. Masarap sana yung sweet potato, kaya lang, yun, mabilis pa yun na. Sweet potato, meron ba tayo? Wala. Meron doon, hindi natin binili. Suppose, malaki din kasi nun. Meron doon, apakalaki lang. Masarap sana yung pang-snack-snack lang. Ano ba, sweet potato na gano'n? I-preheat mo din pala yung ating oven. I-preheat ko na? Oo. Kasi medyo matagal-tagal. Ilan? 180. 180 fan force yan? Oo. Okay, kung hindi fan force, 200? 180. Di ba kasi yung sa kanya? Thank you for my clothes. Pinasukat niya sa... Thank you for my clothes. Kiss niya daw ako. Oh. Lots of kisses? Many kisses. Hindi ko na alam saan siya pupunta. Thank you. I love you. I love you, Yuju. Look at your clothes. Ang galing ng clothes niya. Say, I'm pogi. Say, I'm pogi. Say, I'm pogi. I'm guapo. I love it. Ang ganda. Are you guapo? Yeah. How about Indy? Ganda, guapa. Ang tamang-tama yung fitting na niyo. Ang Ganda. Perfect. Happy birthday! When is your birthday? Many balloons. And my cousin. Holy go to my How about Tita Manay and Tito John? Tito John, Tito Manay. Coming to your party? Yeah? Are they invited? What's your cake? Spider-Man talaga. Consistent talaga siya kay Spider-Man. Tinawagan niya ako. Say hi to my vlog. We cannot hear you. Hi. Hi. Magsasabihin ka lang ito. Lagyan ko na haluto yung veggies namin. Dito na si Jan, nagpapahinga lang. Ang lambot. Very good. Yeah. Si Jan na muna kasi. Ito mo pa sila muna. So, ito yung kay John. There's more veggies here than ha. Ano mo yung kanya? Oo. Tawagin ko si Jan. Nandun siya sa sala eh. Nandiyan si... Ito si Danny dyan. Babe, ready? Come on. Nasa phone lang siya. Mayroon siyang bandage sa ulo. Yung mga bata naman yung pinapakain. Kain na kami. Tagal namin makakain kasi naging dentista po siya. Open your... More chicken. Oh, sure. Smile, ate. Hindi lang tayo. Smile. Smile. Ayaw niya. Agad yung chicken. Kain na tayo. Parang sa... Ay, naku. Hi, Papa! India! Ay, sarap nito sa mga inasal yung ganito. So it's got a good drawing right, so the last week's draws is right out. Wala nga. Tayo ano. Uy, ngayon, ay hindi, Thursday yun But I eh. think Mac Dan Yung was ano, Mac. loto. Good night now everyone guys. Kanina pa kami tas kumain. Nakapag-massage na nga ako. Nabugbog na nga ang likod ko. Insert ka dito kung gaano kapula. 1 oras. Ang sarap ng massage na yun. Good night. Si Indy, ayun, binibihisan si Indy. Cause I think I do want you.